Guys, may panibago na naman tayong kakalikutin na mini electric fan with LED light ulit. Ayan siya. Ito, hindi ko pa rin alam kung anong problema nito. Kanyang tatak. Ayan siya. Si guys, start natin kalikutin. Tingnan natin kung anong problema rin nito. Ayan guys, laman niya, lead acid battery, tsaka yung kanyang board. Problema rin itong battery natin. Testingin natin kung ma-charge natin. Lalagyan din natin ng water solution battery.
Guys, nilagyan lang natin siya ng ng capacitor. Dinagdagan natin ng capacitor kasi hindi siya nag-charge. Pag sinarge natin, sinaksak natin to, hindi umiilaw yung kanyang pilot light, hindi nag-charge, walang kuryenteng pumapasok. So nilagyan lang natin ng capacitor, 470 microfarad, 16 volts. Tapos nilagyan lang natin to ng tubig. Nilagyan ko ng ganito kasi yung kanyang takip natatanggal. Guys, ngayon naman ibabalik na natin. Baliktad talaga. Ngayon guys, i-charge natin. Titingnan natin kung mag-charge na siya. Ayan yung kanyang pilot light. Kanina hindi sumisindi yan nung wala pa yung capacitor. Ito yung kanyang ilaw. Ayan. Na-charge na natin ng konti yung kanyang battery. Ito yung kanyang pan. Baliktad talaga.